Meron kami bagong i-review ngayon na product na binili namin sa Lazada, which is worth of 228 pesos. This is air freshener humidifier. Kung about sa price niya guys is depende sa online seller. So maghanap na lang po kayo doon ng kung saan mas mura. Guys, nagustuhan ko tong ano na to, air fresh itong humidifier na to. Kasi okay siya sa mga kulob na bahay. Sa mga kwarto okay siya. Kasi nawawala yung ano yung baho ng bahay. Huwag kayong mag-expect ng malaki yung item. Ganyan lang siya kalaki. Maliit lang siya. Yan. So guys, panoorin nyo na yung video kung paano namin siya ginamit. A few moments later.